Afternoon, so today is my off again and magta-try pala ako ng paliguan si Dinara ngayon kasi ang dami niya ng buhok. May nabili pala ako na kumbaga parang pag dinadry kasi sila is syempre sobrang buhok dito. May nabili ako nitong parang dito. Drying house net na lang dyan sa link o sa description box kung saan nyo siya mabibili kung gusto nyo i-try. So, unboxing tayo. Ganito siya. So, ayan. Para siyang playpen. Ayan. Pag binuksan mo nakaganito, para siya talagang playpen. Ayan. Meron siyang mesh na pinto. Ayan. Mesh na pinto yan. Dito. Dito mo siya ipapasok. Tapos, ito rin, may mesh na post. Ito yung parang mount o parang window na ilalagay mo dito yung dryer mo. Ayan. So, sana kita. Tapos, meron din isa dito sa side. Yung parang ilalagay mo dito yung dryer. Ayan. Siguro ako ng towel dyan sa loob kasi magaan lang siya. So, maglalagay ako ng towel para magkaroon ng absorb yung basa. So, ayan. So, bago ako magsampay ng mga nilabhan ko is muna ako. Paliguan ko muna si Dinara. Prepare ko ng towel siya. Mag-prepare na ako ng towel. Ayan. So, ligo din. So, shampoo. Let's see. No fighting. So, ito na si Dinara. We'll see. Ilagay natin siya sa tubig. Hi! Oo. Naku, tubig. So, basahin lang natin siya ng sway-sway. Hello mga loves, ang gamit ko nga palang sabon dito is Bioline Aloe Vera Pet Soap. Ayan, 100 grams mga loves, German Technology Natural Extract. Ilalagay ko dyan yung picture at dyan sa link sa atin kung gusto nyong itry. Pinasok ko na siya dyan. And then, yung blower natin. Nasa loob siya. At tapos, yung blower is ilalagay natin dito. At ito na nga mga loves ang ating vlog for today. Kung gusto nyo magpaligo sa bahay ang inyong mga pusa, gamit itong Bioline at itong ating blower box o drying box mga loves. At laging fresh ang ating mga pusa. At iwas na rin sa gastos sa labas. So, grab na this one mga love. Nasa link lang po o naandyan lang siya shop basket natin mga loves. See you on the next vlog. Bye-bye. Happy, fresh cat and farm mom.